yung ACL is parang sobrang na-down talaga ako doon. As in, like, parang sabi ko, it's the end of my career. Ganun. Kasi syempre, wala pa ako napapatunayan doon sa Lasal. At saka, hindi ko pa, parang, hindi pa ako bayad sa help nila sa akin in any ways. Yung help is like the scholarship and the dormitory, yeah. Ganyan, and yung pag-aaral and everything, ah. Yeah. Parang sabi ko, hindi ko pa nabibigay yung best ko, tapos nangyari naman to. But what's happening? And just yung recovery is really, really tough. As in, sobrang sakit, sobrang nakakapagod, na gusto mo na lang, na ayaw mo na lang gumalaw, na pabayaan mo na lang injured ka. But at the end of the day nga, di ba, yung sinabi ko, if you have a goal and you want to achieve that goal, certain goal, gagawin mo yung lahat para makabalik kahit na gano'ng kahirap siya. So, doon, from that, sabi ko, sige, babalik ako. Nakita ko si Ate Ara kung paano siya mag-recover. Oh, same my God, kayo. Ang same kami ng injury, but ang layo ng difference namin sa recovery. Ang bilis niya maka-recover while ako, ang tagal. It's mo yung stress, yung kung paano, ganun. Tapos, yun nga, dumating ng season 79, tapos sabi ko, babawi talaga ako. But end up na pangit yung naging first round ko. And that's where the time na parang, alam mo, saan ako sobrang nag-give up? Nung season 79, first round na natalo kami, last game namin versus Ateneo. Oh. And then after nung game na yon, the next day, nag-training kami. Tapos, alam mo sinong nagbo-block sa akin sa training? Sino? It was Coach Ramil. And nabablock niya ako. Embarrassed ka, parang ganun. Oo, sobrang umiiyak na ako. And all this, parang sinasabi ko na sa parents ko na ayoko na maglaro. I wanna quit na. I don't wanna finish the UAP season 79 anymore. Ganyan. But kinausap ako ng dad ko na parang sabi niya na yan ba yung character na gusto mong ipakita sa akin na quitter ka? Doon na nagsimula na, di ba, sabi mo sa akin na gustong-gusto mo mong volleyball, na gusto mong ma-achieve yung goals mo, yung future natin, maging maganda. Andiyan ka na eh, tapos aalis ka pa. What's making you quit or stop volleyball? Parang ganun. Sabi ko parang feeling ko hindi na ako nag-i-improve. Mas lalo pang nagda-doubt. So, what happened? Pinanood ko yung mga players na parang volleyball. No specific na tao. Basta mga volleyball techniques. Tapos pinanood ko sila. Nagkuha ko ng technique. Sabi ko pa, paano ka kaya makakapatay ng bola kapag hindi ka makatalon? Ganun yung mga sinesearch ko sa YouTube. Tapos nakuha ko yung best technique for me, and then in-apply ko siya nung first game ng second round. Sabi ko, if this one, hindi pa rin talaga akong parang hindi ko pa na-change yung ways ko to play or mabalik yung gusto kong laro naman for myself, eto na talaga yung sign ko to end things. Ganyan. But it happened. Turns out na maganda yung result nung first game, second round, which is game versus FEU. Sabang sa nagtuloy-tuloy na siya. So sabi ko, okay, it's a blessing in disguise talaga na nangyari tong lahat, quitting and everything. And then nag-self-reflection, nag-help with Miss Day, ganyan. Sobrang, na yun, nagbago yung life, nagbago yung init ng hangin. Team, sa sarili ko, with my perspective, with my mindset, nagbago lahat, nagbukas yung isip, ganyan. So, yun.